Hi! Good afternoon mga moms. Ayan, so nandito kami ngayon sa mall. Pinapaayos ko yung SIM card ko kasi po nawala siya sa Hong Kong, yung ginagamit kong SIM card. And naghihintay kami ngayon. For the meantime, ngayon pala kami magla-lunch. So, kasabay na nito yung merienda, almusal ko, at saka lunch. All in one na agad-agad. At dahil na-miss ko talaga ang Hong Kong, andito kami sa Chowking. So magwa-wonton ako. Ewan ko, alam mo kanina pag-isip ko, parang feeling ko gusto ko pumunta ng Central Park, gusto ko bumalik ng Tamar, gusto ko kumain ng mga Chinese food. Ewan ko. Kasi punks talaga ako. Wow, si punks. Ewan ko ba, bakit ganito yung buhok? Ano ba naisip ko? Ay, bukas biyahe yata ng ating mga iba ng bukas. Mo para tagdag. Tapos sabi kasi nung anak ko, gusto niya kumain dun sa mahal-mahal doon, 1,000 isang order. Sabi ko, gusto mo, sige, ililibre kita lahat-lahat, ako bahala. Doon kayo sa Medical City Clinic kumain. Shoutout sa inyo lahat. At pala ito yung ginamit natin kasi parang malalag. Hi mga moms. Kamusta kayo? Na ano talaga ako? Ewan ko ba? Parang hinanap ko agad yung Hong Kong dito sa Pilipinas. Kasi nga nawawala yung SIM card ko mga moms. Naloka. Evangeline Pastrana, hello. Ate Rosella Medallia, hindi ka naman nagpakita sa akin. Nakakatampo lang, alam mo yung feeling na nandyan na ako, pero hindi mo ako pinunta. Charot lang. Magbigay ka ng stars. Wala kang star. Ayun, 19 na lang, oh. Ma'am, may mga tingna 19 pesos na stars. Beke na na. Makikita nyo dyan. Ate Pressy, hello. Sheila Colarina. Ito, nandito na rin naman tayo. Pupunta kami tayo. Go. Gala. Ate Alflora, saan kayo na Chowking? Dito sa Santa Lucia. Sa ground, very, very ground. Very grand. Hello, sayang yung videos. Sayang naman, Ate Rosella. Ay, nasaan na rin siya? Hong Kong. Charlie Amen. Ang ganda mo, Mamshi. Ha? Milo Saysay, wala to. Ano ka ba? Marivic Glino from Jordan. 3-point shoot. Michael Jordan pala yun. Gusto ko rin makapunta dyan. Jordan. Nasa ka ba, Ate Auplorad? Pike, Ligaya. Opo, nandito na. Yung mga kagat nga ng ano yun eh. Ang dumi na nga ng balat. Lalo dumumi. Kaya nga nag-ano ko, di ba? Nagsabon ako ng sulfur kasi Sister Nancy wala, nabuhay dyan. Ano? Akala ko si Nancy na kaibigan ko. Chabi ka. Oh, Nancy Olimba, Nancy Bengil, Nancy Escote, hello. Rizal din ako. Ako na bahala maghanap kung saan sa Rizal. Ano ba to? Laki-laki ng Rizal ate. Pwede naman yun, Ate Rosella. Kasi kung nung gabi nun, pwede ka naman magpunta ng Chongqing. Doon na tayo nagkita. Eva Mercado. Dito kami Roosevelt Sumulong. Wilma, Ate Wilma Coaching. Kamusta ka na? Lloyda Alfaro, hello. Mga ma'am, siya panood nyo naman yung YouTube ko. Panoorin nyo naman. Yung mga ads, anak. Mga ma'am, baka may ads, huwag nyong alisin. Tapos pindutin nyo yung banda sa baba kasi may star dyan. Baka lang naman.
Ha? Ang parang yung Side view na ang side view. So ka mo. Nakulayan mo naman ako na. Ate May Abby, thank you. Kay Ate Liz pala, thank you Ate Liz Sanchez sa pahabol na pa-birthday. Wala nang boy ang hinaguan, kulang. Okay lang yan, don't worry. Hindi naman porket wala na kami doon, hindi na siya hindi na siya gagana. Baka nga wala na yung iba andun pa rin yun. Oh, thank you Ate May Abby, I love you. Salamat po. Sobra. I really love it. You are my top star sender for this week. Kasi wala namang iba nagsisend ng stars. Anak mo kasama mo. Senyorita El Villahermosa, yes po. Binibenta ko na nga eh. Nagigiswail na eh. Sino ako sa book? May number 2 to sir. Bala ka dyan. Ano ba doon? Patulong ka sa kanya. Ay, napapunta siya dito. Nurse Dima Ala Ruizo, hello. Ano, hindi ko alam. Kasi para matutuloy yung kasal. Matutuloy yung kasal kasi kinuhanan ako ng ticket. Ano ko sabihin? Thank you po. Tsara tinutog natin. Para ko pinaritan yung picture. Ayan, may ads tayo mga moms. Oh. Pindutin nyo yan ito. Yan. Pindutin nyo yung gitna. So, magaganyan siya. Pag nag-appear po yan, pwede nyo nang i-back. Huwag na kayong umorder. Mapapagastos lang kayo. Ginaganyan mo ba yung ads? Okay. Yung Shopao for take-out na lang. Brian. Okay. Gabi ko lang ito. Ang arte-arte mo na naman. Ay, sorry Brian. Tikas ng ulo. Coke Zero to? Opo. Pag Coke Zero, wala na rin pwesto. Dapat zero. So, just kidding. Uy, shoutout mo na si Brian. Brian, shoutout mo na si Opo. Siya na ba si Mr. Right? Uy. Ang landi mo talaga. Pag may ads. Tingnan nyo, oh, yung mga nasa Hong Kong, hello sa inyo. Grabe yung ginawa nyo sa akin. Miss ko talaga bigla ang Hong Kong. So, Berhinita Tumulak Duplon. Thank you, Nors. Ni gwapa ka, ayo ka, Mamshi. Pag sure ba? Ikaw talaga. Let's pray. Bless us, O Lord, from this thy gifts, which are about to receive. Amen. Kain. Hi, Loida. Oo, ayun na si Loida. Ilo ka kay Tita Loida mo. Nagbibigay ng pamasko yan. Mamas ko po. Nako. Oh, siya yung nagluto ng gulay na gano'n kalaki yung karne. Malaki pa dyan. Yung karne. Yung nagluto po siya ng ano, si Loida na nagluto ng gulay. Ganito kalaki yung sahog ko. Hindi mo lang niya hiniwa-hiwa. Kamusta si Lola Loida? Si Marva natulog na. Uy, grabe oh. Ewan ko talagang, asan yung toyo? Kuya, pwede makaingin ng soy sauce? Mga tatlo. Please, thank you. Ala. Hindi okay lang. Hindi. Okay po. Thank you. Hi Claire Trevilla. Ano mi yung... Hindi? Wala kami... Lagno? Ano yan? Hindi mo alam yan. Ang tawag doon? Ayun. Napakalandi talaga ni Mar. Sa bagay, okay na yan. Kasi nahiram ko siya eh. Jote Gigante, salamat.
Thank you, Ate Stephanie Pemusin. I love you. Tina Torbs. Hello po. Thank you po. Tinitreat ko yung anak ko. Alam mo kung bakit? Marami po siyang lininisin sa bahay mamaya. Marami siyang gagawin. Malat pa rin. Yeah. Antoinette Garcia, thank you. Ito na yung breakfast ko, lunch, merienda. Ang siomay pa. Ang siopaw. Baka hindi nilagay ni ate. Ayan. Ay, sa mga taga ko eat. Ito ko. Brian. Ano ba yung sito? Hindi ko alam. Wala. Ano daw po siya? Paparlot ng siopaw. Order. Edible Manawis, thank you. Hindi ko alam, baka mga 12 na siguro. Hindi pa po. Itaban mo. Hello po. Ang bangs. Nice ko yung SIM card ko, sister. Kumain ka na? Ay, okay. Yun na may kinakain ko, mga pang Chinese. Dito kami sa Chowking. Bakit wala siyang kalamansi? Ito yun ang sinabi. Hindi nga eh. Bakit? Ano na naman nangyari? Sa hospital na naman siya. Anong nangyari sa'yo? Andyan sila nanonood. Patay out mo na lang. Ah, okay. Yun nga eh. Thank you. Sensya ka na ha. Nag-grade talaga ako sa mga pagkain ng Chinese. Dumami ba na dagdagan? Yung anak niya. Let's see. Inulite. Tsaka ang unti na ngayon ng wonton noodles nila, hindi gaya dati madami. Diba umapat na? Madami ba? Tsaka dapat pahinga muna sa gadget kasi yung radiation baka yun na nagpapalala. Kumain ka na kumain kasi marami kang gagawin, mami. Ano ito? May matamis ba? Sarap yan. Tikman mo na tikman. Gucci. Buchi. Ma'am. Dadayay. Buchi. Naku po. Ano ba ngayon? Monday?
Day off mo nga pa pala, sister. Tapos uwi na si Lexi after. Leticia Nabal from Barangay 41 Tacloban City. Thank you. Mami Tess. Mami Tess, isa sa nagbigay ng chocolate. Hello po, thank you po. Nawala kasi yung SIM card ko dyan, Mami Tess, sa Hong Kong. Sep ni Pumusin. Ako rin po. Buti na retrieve. Okay na ulit yung SIM card ko. Sarap yung sabaw. Sarap. Ay, Queenie Ake. Finally. Nakaabot ka. Oh, Tito Mar mo. Mar, ibigay ko na ba sa kanya? Yung binigay mo? May pinaabot si Tito Mar. O, bigyan ko na lang kay mamaya. Ang lasos. Hashtag sip-sip siya, oy. Ate ka na, kamusta ate? Hi, Jury. Thank you. Thank you, Sep, ni Pumusin. I love you. Hindi Althea yon yung makikita mo ano, Alvin. Bagay siyang bangs. Parang may nagano ko pa. 300 na nga. Maganda siya kung ganyan. Hi, Desiree. Hi daw. Sabi ni Tito Mar. Hello po. Ni Tito Mar. Ano yan? Yung share na kasi sa akin kapag doon sa Ano kasama mo? Hanggang sa ano? airport. Dumating ako, tulog na to eh. Kaya hindi ko nabigay yung mga pasalubong nila. Nag-emote pa nga kami nung sa bus. Nag-iyakan pa kami. Gusto mo pa sana mag ano? Stand. Mayaman yun si school. Ay, si City lang tayo. Para si Lola, ikis mo ako kay Lola ha. Malaki na matanda. Mami Tess. Hello po. Nakita mo rin yung dito. Ano na siya ha? 50 plus na siya pero ang katawan niya. Mas maganda pa sa'yo. Totoo. Ito kuba-kuba. Ito hindi. Ganda pa ng katawan. Tapos yung legs ang sexy. Ang dip-dip. Marisol Ibanez sa loob. Coke Zero. Eddie Bel Manawis, Kogyo Gate 2. Totoo naman, ang sexy mo kaya. Kasi wala sa itsura niya yung ano. Para na siyang, hindi, wala talaga. Siyang dalaga. Ano taon niyo? Hindi ako na sa Libaga. 50 plus niya. 55 yata. Ang sexy niya manamit. Tapos nakatakong pa siya ha. Ay.
Lagay mo na lang kaya doon yung ano. Sopaw. Ano po kaya? Ayun na lang. 53 pala, hindi 55. Sorry na ma'am. Batang-bata. Shout out daw natin mga Lagrimas family. Laki kasi ng Kogyo, hanggang dun sa cluster A to D. May kakilala nga ako na lagri. Lagrimas. Ginawa niya ako. Ni? Sabi. Sa ano? Taga. Bukoon to. Stupid ko talaga. Galing ka pa nga sa video. Kakatan mo na ko. Ulandi po ng anak ko. Gusto ko may. Alam. Gusto mo yan naman? Hindi pinakikita nila. Ang pakialam. Kasi yung bag niya. Ito pa yung mga kapos yung... Opo, andito ka. Di ba sabi ko nga, hindi ako makaget over sa Hong Kong ko. Profit daw. Saan ang pula? Yung puti nga. Ano yun? Yung fish cracker. Nag-wonton noodles ako, Mami Tess. Nahanap ko yung lasa ng Hong Kong. Good na naman. Kasi may kinainan kami doon, yung noodles, yung parang ganito, ang sarap talaga. Yung nagtitinda, yung nagluluto. Ramen. Ang sarap yung nagluluto. Yung malaki braso. Hi, Oliver de la Cruz. Malapit na sila sa market. Naku, may hirap hanapin yun. Hindi naman po ako gala. Hindi ako palalabas. Ang bisosa ka, hindi mo pwedeng nakamila. Iniisip lang. Akala mo nakapisa yun. Anak nga kita, sumingera ka din. Hi, Romel Juan. Saan ako bili ng pangkulay? Sa ano na lang? Doon sa palengke. Binibila natin. Hindi mo na maubos. Hindi na yung shoka yun. Si Samantha may pasok? Ay, Lunes ngayon wala. Ay, hindi, meron. Weekend lang siya walang pasok. Ay, bobo. Oo nga pala. Sana pala, inano natin si Marian. Eh, hindi, mamitis, nakalimutan kong dalhin. Hi, Daina! Dito ka na sa Manila. Marian, oo. Malapit si Marian dito kung nasan ako. Hindi naman ganun kalapit. Medyo malayo pa. Dito. Marikina lang siya. Bayan. Opo, nakalimutan kong dalhin yung ano niya, chocolate niya. May damit pa dito. Damit? May damit ko siya. Nandun. Wala. Bakit, Mami Tess? Sige, sa susunod. Bakit, Mami Tess? Love na love mo talaga si Marian, no? Mami Jennifer, si Mami Jennifer, libo alternative. Sa kanya galing yung maanghang, tsaka yung mga sauce. Thank you. Yung ibang chocolate ninyo na... Oo, buksan mo kasi. Yung ibang binigay nyo pang chocolate, bibigyan ko yung mga nasa canteen at saka yung mga boys na tauhan doon nila, Brenda.
Ilan? Kinamay. Ano yan, Mami Tess? Ano si Sally? Ano yung hapunan ko? Sana okay. Salamat, Dina. Ano si Dina? Alam mo ka na pilitin niya? Sur. Dinosaur. Si ano yun ah? Taga-sabi. Malaking tulong kasi sa kanila pag nalilinis agad ka. Doon sa ano, sa Hong Kong, ang nakita nila tapos na ano, kinukuha nila agad. Ay, hindi na. Tsaka Ay, ano, ako pa. kahit ganyan yung edad, nagmamap doon, nagtatrabaho pa rin. Ay, ano. Wala silang ano. Basta wala silang discrimination. Kahit mga PWD na may mga ganun. Tapos doon mga naglalakad, ay mga naka-wheelchair sila, may controller sila. Ano talaga? Safe. Safe. Hindi nakakatakot tumawid. Nakakatakot bumawin sa pedestrian. Kasi ang mga sasakyan doon talaga may ano rin, disiplina. Stop, stop. Yun yung hahabol ka. Nagawa ko nga doon yung ano, yung naka-stop yung ano, tumawid ako. Yung stoplight, sabi ko, shit, hindi nga pala Pilipinas to. Oo. Sumakay ako ng bus. Doon ako sa exit pumapasok, nasusalubong ako. Sabi ko, ay mali pa rin. Hindi pala ako dapat. Hi, Mamo! Andito na ako sa Pilipinas. Sabi mo, ano mo sa akin yung bag? Andito ako sa ano, Santa Lucia. Mamo J, yung nakipaglibing siya yung dilaw na dilaw doon. Nung 20 ako umalis, ma. Nihintay ko message mo, sabi ko busy ka na naman, kaya hindi na kita inabala. Kauwi ko lang kanina. 20, 21, 22. 22 ng gabi yung last flight namin. Yung ika-third day namin yun. Ano kami sa mga OFW, yung mga kasama ko, shopping galore. Munti ka na kami maiwan, kami na aeroplano, pero nandun na ako maaga. Sila ate ban mo, kasi 9 ano parang 8:40 sila dumating, 9:20 yung ano, last call ng boarding. Ay simula ng boarding. Sino nauna din yung sa Si Andrew at si ano, sila Ayla, at si Ate Lovely. Hindi naman ako namili ng ano kasi ang dami nang pinadala sa akin na pasalubong. Yung SIM card ko ma, pinapa-retrieve ko kasi nawala yung SIM card ko sa dito. Diba? Kahit naman siguro ikaw tititigan mo siya, diba? Ikaw na ba si Mr. Right? Oh, ikaw na ba love of my life? Ganun. Wag kang ano. Malandik na. Malandik na nung bang mamsin nyo. Ang very light lang naman. Diba, Seb? Para-paraan lang.
Ha? Ako? Ay. Ha? Ako? Andiyan na yung jowa niya. Walang break. Kasi dyan dun sa Hong Kong, ang siseryoso ng mukha nila. May mga ngumingiti, pero ang siseryoso talaga. Tsaka parang puro silang trabaho. Hindi puro talaga trabaho. Matinis. Tsaka bihira talaga yung gwapo na. Pero meron pa rin naman. Parang dito lang sa Pilipinas, may mga gwapo pero may amoy. Maasim. May asim, gano'n. Ano ma? Punta ako dyan, ma. Daan kami dyan. Hindi si Ray. Andiyan ka sa bahay? Ma, sige na mag-grocery ako ngayon dyan sa inyo. Ano gusto mo pa sa lubong? Grocery ako dito sa Sabi niya yung grocery din, para yung kukunin ko, mababawi niya lang. Punta ako dyan, mamu ah. Sabi mo bibigay mo sa akin. Sige na, mamu. Francisa Udasco Dumagat. Sino? Bahay lang ako pero paalis. Ma! Saan ka pupunta? Punta ka RG? Punta na lang kami RG. Gusto mo? Anong gusto mo? Banana Q? Turon? Ano kasi ito hindi rin maarte sa pagkain. Mas gusto niya yung mga ganong pagkain. Kasi yung ganito, Jollibee, pizza. Mas gusto niya turon, banana Q. Di ba marami dyan? Saan ka ma? Puntahan kita. Dalhin mo na yung bag, yung damit. Parang mas maganda ako yung pupunta dyan eh. Para marami ako makuha eh. Sa babae na. Sa Francisville. Ma, ako na lang punta dyan, ma. Sige na, ma. Mag-barbecue tayo. Gusto mo barbecue? Hindi na pwede. Alam mo na may mga uric acid natin. Hello, madlanggaut, mabuhay. Aray ko po. Aray ko po. Oh. Nasa ka nga? Ito nanggigigil na naman ako sa ayaw niya ako sagutin. Na kaninong kwarto ka na naman? Thank you, Mean Paran. Salamat. Na kaninong kama ka na naman natulog? Gigigil ako sa iyo. Para mabili ko na habang nandito ako sa labas. Kamera pa naman tayo pakuya. Charot out Florida pag sure. Ma, saan ka nga? Nakakatakot pa naman yung mga ganyang ano mo. Mga ganyang lambing mo. Bakit ang ganda dyan? Kasi nga, may gwapo sa unahan. Yung isa walang part. Baka siya yung para sa... Mamo! O mga ma'am, sige na, akit na kami dun sa ano, sa SIM card. Baka okay na yung SIM card ko. Baka okay na yung SIM card ko. O maano natin, mag-check na natin. Bye, see you later mga ma'am. Punta kayo sa YouTube ko ha, yung mag-upload. Panoorin nyo, ulit-ulitin nyo, please. Ulit-ulitin nyo yung panonood dun sa YouTube. Yung paggagala ko sa cable card. Kung may ginagawa kayo, i-play ko lang. Ha? I love you. See you later.